Hello, hello, hello! Isang maaga-agang maritesan kasama ang nag-iisang Inday Kato, kain. Alimato. Kain So, alimato. unlimited ngayon ang pagkain. So, kakain tayo ng alimato. Sige, alimatok. Ano ba yung alimatok ulit? Yung, Nasa palayan. yung parang mga bulati. O, bulate. Yan. Bulati ba yan? Mm-mm. Ayan. Sa Amerika kumain ng mga bulati. Kasi ang bulati kapag naanuhan ba ng asin, magalaw-galaw, Yes. gano'n, no? Mm-mm. Parang, Kaya nga, siguro na, nahilian ako ng, alimato. alimato. Kasi pag Kambalata ko yan. Kasi gumano. kakambal, maharot. Hindi kasi meron ako ipapanood sa'yo, isa to sa mga videos ko from my reels, doon sa aking sa page, meron siya, kumbaga My Day, ganun na. Ikaw yung subject nitong video na to. Bakit? Naganap tong video na to nung birthday ni Bimbo. So, gusto ko, ewan ko kung napanood mo na to or sa ngayon ay aabot na siya ng halos higit kumulang 1 million na. So, nasa 800,000 views na siya. 802 views dahil ikaw yung sumasayaw. Okay, panood ko sa iyo ha. Tingnan natin. Tapos tingnan natin kung maaalala mo pa. Oh, nandiyan pa si Goy Goy. Oh. Hala pa. Hala. Okay. Naalala mo tong video na to? O kung ano yung... Napayat pa ako niya. Uy, grabe na. Grabe naman. Hindi, ano to? Last, lang yung kay birthday ni Bimbo. Bimbo kasi may banda nun. Lasing ka naman ito? Hindi ako lasing kasi galing kami ng ni Brenda kasi si Scarlett nag-show. Oo. Oo nga pala. Oo. Kasi pag uwi namin, sumayaw kami, hindi kami gano'n uminom. Nakasayawan? Naalala mo sino ito mga kasayawan mo? Yes, and of course, mga helper ni Brenda. Yung mga Ang mga gumagawa sa... panday, ang mga gumagawa sa bahay. Okay. So maliban dyan, gusto ko rin makita yung reaction mo at kung ano yung reaction mo doon sa mga comment. Kasi nito mga nakaraan, natatawa ako, nagugulat ako, bakit nagpa-pop up yung mga reels ko? Yung pala siya yung topic. So, okay, ito. Basahin natin yung mga... Di mo ba ipagkita yan? Ipa-flash natin dyan flash sa yan. ipa-flash natin yung video at saka yung mga comment. Okay. Meron dito, nagsabi na, hala, wala bang asawa yung babae na yan? Buti hindi nagagalit ang asawa na ganyang style niya. Makainom, parang di na siya nare-respeto ng mga lalaki. Ano masasabi mo? Babae ka daw. Akala nila Ah. na babae ako dyan sa video na yan. Alam naman nila na may lawit naman ako at 2 itlog. Pero makakaroon babae kasi baka hindi niya alam na Becky ka. Kasi syempre makinis yung anak ko dito. Yawa ka ma. Yung balikat, oo. Oo. At wala naman akong dede dyan. Siguro, nagagandahan sila sa akin yan. Kasi yung ilaw. Okay. May nagsabi pa na, dahil nga mukha kang babae, sabi pa rito, mukhang bakla kasi maharot ng sobra. Totoo yan. Pero babae ka pa rin tingnan kasi mukha ka lang daw bakla kasi maharot ka rin gumalaw. Pero babae pa rin yung tingin sa'yo. Oo. Grabe yung mga comment, no? Shout out ko lang sa mga comment sa mga tao, ha? Chill lang tayo, guys. Meron pa rito, ito na, nakakaya ka girl, wala kang respeto sa sarili mo. Ang mga lalaki naman sinasamantala ang kahinaan ni babae. Nasaan ang puri girl, sayang, bata ka pa. Cool. Bata pa ko, cool. Ayaw, cool. Siyempre, nagkasiyahan kami niyan. Oh. Siyempre, ito, bigay. Minsan lang yan sa isang taon ng birthday. Kasiyahan. Kasiyahan. Napagkamala ka talagang babae, no? Minsan lang naman. Minsan lang yan, mahal. Pagbigyan na natin. Oo. Di na ako nahiya nakita na panty mo. O, nakikita talaga yung panty ko. At yung panty ko, butas naman yung panty ko yan. Buti hindi nakikita yung butas ko na pagkaan yung panty ko. Ito actually nakakatawa lang siya. Pero gusto na namin siyang hindi naman kami nung babash, no? Nakakatawa lang, nabasahin yung mga ganong comment kasi napagkakamalan babae si Inday Kato. Ba't hindi ko nag-expect ka to 1 million siya? 800,000 na siya. 802 and countings. May mga nagsabi pa, yung mga lalaki naman nananamantala.
mga matanda na, sana mga anak, sana sa mga anak nyo at asawa, wag mangyari yan sa inyo. Akala talaga nila babae. Hindi ako dahilan yan ha. Mga lalaki yung pumunta sa akin na alam nyo naman, maganda yung katawan ko. Binabalik-balikan, hinahabol-habol. Grabe, akala nyo talaga babae ako ha? Malaki pala yung bulate ko kaysa kanila. Nawa. Aray ko. Aray ko. Sa dami ng mga komento, na marami pa rin nakakaalam na ikaw yung nasa video, akala talaga nila ibang babae. Grabe. Ano feeling mo na ang dami mong boys, lalo na ngayon kasi syempre, meron kang bagong jowa, ang daming Pag boys na jowa ka lang. Ay, Ano mama. na? May jowa ka? Mag-ano siya sa akin. Parang niligawan pa lang to. Kaya nga hindi ako lumabas kagabi. Kasi, ayaw din niya. Monitor niya ako. Huh? Hawakan kayo. Ano nangyari sa mga tao? Uy, puro babae na sila. Naniligaw pa lang siya o kayo na? Naniligaw siya sa akin pero sabi niya napakaaga pa daw. Ito ba Kung ako si pwede- US? Mm-mm. Ay! Ang lalandi nila, sana all may mga jowa at lapitin. Hindi ko nga alam. Alam naman niya na may mga balbas ako. Alam naman niya na red for white yung mukha ko. Tingnan Hindi, niyo. pero lagi kayo nag-uusap. Nag-usap kami. Tapos kahapon, ng alas 11 dito sa atin, ng alas 11 ng alas Gabi dito. 2. Siguro alas 6 siya nagising ng umaga. Nag-usap kami noon. So alas 6 na yun sa atin. Nag-update. Paano mo siya nakilala? Kaunting lang, patikin. Nakilala ko siya in social media, followers natin. Okay. So nag-comment siya. Sabi niya, love, I love you. I love you, love. Then, crush kita, love. Yung crush kita, love, binigyan ako ng 500 stars. Tsaka yung love, I love you, love, binigyan din ako ng another 500 stars. So from there, chinat mo na siya. Hindi ako nag-chat talaga. Promise, hindi ako nag-chat. Nag-chat niya ako sa FB page. At saka nag-chat niya ako sa Personal ako. personal account. Nag-antay talaga ako na i-chat niya ako. At saka nag-message siya, 2 message. At saka nag-miss ko na hindi ko alam. Okay. So, Kasi dead ka lang naka-spam siya. muna. Dead ka lang muna sa kanya. Hindi mo siya in-entertain. Until, nung nakita mong bigyan ng stars o Hindi! Nung nabigyan siya ng stars, 2, din. Alam ko naman nga may mga ganon. So nag-message siya sa akin sa FB page. Doon mo nakita. Doon ko nakita, tapos inantay ko siya mag-comment siya sa post ko, kasi pinapost ko siya eh. Comment siya sa post ko. Ayun, may sabi niya, I love you, love. Sabi ko reply, girl, love you. Mga ganyan lang ko na bagay, maoy. I love you too. Anong rate ng love mo sa kanya ngayon? I mean, special Kasi ba siya? bago o pa love- siya, Pakilig lang mga muna. 80 lang. Ayoko muna na magbigay ng 90 or 100. 80 lang muna. Kasi hindi ko naman gaano siya kakilala. Pakilala. Correct. Tsaka magkalayo kayo. Magkalayo kami. Nagbi-video call na kayo? Kahapon nga, dapat ma-video call, hindi ko siya nasagot. Kasi naka-spam pa yung ano niya. Oh. Siguro mamaya. Apakalandi mo ni Inday ka to. Oo, napakalandi ko ngayon. Hindi, ilan taon na siya sa abroad, sa US? Hindi pa kami gaano Wala pa, nag-usap. wala pa. Nagtrabaho siya sa So sa ngayon talagang kinikilig ka lang muna. sa mga message niya. Alam mo naman. Ano siya? Chef. Okay. Ilan taon na kaidara mo lang din, halos? Ata. Halos mag-kaidara lang kayo. So tingnan natin. So mapapalitan na yung dati. Ito, bago na to. Yung dati naman, mahal ko Mahal mo siya. naman, Pero, pinili niya yung Iba, okay. iba. Pero tatanggapin ko naman. Pero ito ngayon sa kasalukuyan sa tingin mo. Kinikilig ako. Apakalandi niya. Hindi, pero ano na to, if ever na magseryoso siya, willing ka rin? Willing ako na, kasi sabi niya, dami daw akong lalaki. May mga message Nakikita niya? Sa mga video, dami daw akong lalaki, tapos, Siloso agad? sinabi lang niya, tapos panay daw ako gala. Sabi ko naman, panay ako gala kung may kasama ko sila Brenda, mga ganun. Kasi minsan nag-show sa mga ibang lugar. So napapanood niya talaga? Napanood niya, Updated follower siya? niya kay Brenda. Updated talaga siya sa ginagawa? Updated siya.
may i-reveal mo na ba siya sa amin sooner or later? Soon pa ma, kasi Wala pa na ba assurance? wala pa. Siguro, Sa bagay, wag din muna natin pangunahan na... syempre naman. Oh, ang dami mong boys na malapit sa iyo. Lapitin ka talaga ng boys. Ano mo naman yan? Ako meron ka message kay. Anong tawag mo sa kanya pala? Love. Love din? Siya mismo nagsabi oo ko nga, ng love. love. Message mo. Hi love. L as in lovable, O as in observant. Oh, V as in vulnerable, and A as in ano? endurance. Endurance? Wala na siya naisip. Endurance na lang. Thank you. Kung totoo man yan, so tatanggapin ko siya. Ano tang kinikilig siya? Alam mo, kagabi niya pa humibuok ang bibig yung lalaking yun. Tatanggapin ko naman siya. Kasi taga Bohol siya, pareho kami Bisaya. Oo naman, no? Sus naman, palang hindi mo tanggapin, sayang naman. Sa na opportunity, alam mo naman. Diba? Ang saksing buhay na si Saksi. Chanel. Saksi. Bakit kayo na pa? Hala! Go. Isa lang masasabi Go. ko sa'yo. Ah. Congratulations again. Yawa ka na, sakit kayo, Day. Ang sakit ka pala! Hindi, Magsalita. pero ano mo siya? Special na siya sa'yo. He's my special right now. Ay! My inspiration. And? Generation and accommodation. Accommodation. Kaya sana makilala namin si Mr. Love ng Yes. US. Mm-mm. Kaya sana Ay! Uy, ginawa ko. Uy, ang tingali ni. Di, at sana pag-uwi niya, ma-meet namin siya in person. Oh, yes. Ano, huwag ka muna magsawa sa akin nakit hindi pa tayo nagkita. Hoy? I promise, I will love you for the rest of my life. You are the man that I'm waiting for. Tayo, magiging ka muna ng Because I know my aim in my life is I have to man in my life that kid honest and sincere. Honest and sincere. Lahat naman ng klase ng relasyon. Kahit sa'yo, may jowa ka dun sa ano. Okay. At dahil dyan, wala akong jowa. Wala jowa. Wala jowa. O, ayan ako. Abangan ninyo iba pa namin mga Reels video sa aming sa aming account. And of course, in Decotalk, kasama na iba pa namin mga social climber squad. Yaya! Chanel's Virgin. Ano ka, Day? Chanel's Virgin, ayan. Sa Go, kanyang don't forget, FB. sir. Oy, 3,000 ka no. Oh, Thank don't you. forget. Congratulations. Go, don't forget, go. Don't forget to follow my page and at the same time my YouTube channel, Chanel Virgin. Then my page is Chanel's Virgin. Thank you Chanel's with very S. much. I love you all. Ayan. Guys, kayo all. Hindi naman all ganyan. Maraming salamat at sa babaeng, mukhang babae. Thank you so much, Mukhang man. babae sa Reels. Kung hindi ko talaga nag-expect nung ano, ha? Mukha ka raw babae ang tingin nila sa'yo. Oo. Babaeng baka ba? Kawawa.